So ito guys, mainit-init pa. O hindi lang pala sa Kongreso uso yung kudeta. O pati po sa PBA, meron na ring mga ganyang mga drama, okay? So pag-usapan po natin ha. Ito, kaka-post lang sa Inquirer. Vargas takes on fireman's role after board sniffs traces of planned attack on league. Planned attack on league, in the PBA is under attack. Yun yung headline dito. So nung binasa ko, it goes back doon po sa issue na ayaw nilang papasukin sa Board of Governors itong si Governor Delta Pineda, yung governor ng Pampanga na ka-close nitong si Converge, yung may-ari ng Converge. So, di ba doon nagsimula yung issue? Noong una, ayaw lang papasukin. Sinasabi, mahahaluan ng politika. Ganon-ganon. O ngayon, ang sinasabi ngayon ni Vargas, we need to straighten this out before it truly gets out of hand. So, si Vargas, yung TNT chair, siya yung chairman ng Board of Governors, I'm sure we can talk this out like true gentlemen as what has been the practice in the PBA. Okay? Ito kasi yung nangyari. Ayun. The bigger problem Vargas is looking to stem is that tatlo, have reported to the board that Converge was lobbying for them to bolt the PBA to start a new league. Kudeta! Diba? Napuno na sa PBA, aalis sa PBA, apat sila, magsisimula sila ng bagong liga na hindi kasama si MVP tsaka yung San Miguel. Ang mangyayari, kayo matitira, kayo mag-away-away dyan. Diba? Puro sa parang naging interliga, intercompany liga na lang yung mangyayari doon sa PBA ko sa college ko po. Seryoso to ha, para ilabas nila sa media itong ganitong balita. Vargas revealed the names of the teams that got the call. Pero ngayon pala medyo mahuhulaan mo na eh. Sigurado dyan, kasama dyan sa liligawan, rain or shine. Sigurado kasama sa liligawan yung Phoenix. Siguro kasama din sa mga liligawan, posible, baka si Blackwater. Kasi kung si Terra Firma, kung si Northport, parang malabo kung yun. Kasi parang, di ba, ano din yun eh. Parang may mga chismis-chismis konektado din sa San Miguel Group, sa SMB Group, sa SMC Group. So, malamang yun yung tatlong nililigawan ng Converge. Imagine niyo yun, pag umalis sila sa PBA, sino ang matitira sa PBA? Tatlong SMC, tatlong MVP, Terra Firma, tsaka Northport. O di masaya. Sa kanila na yan. So, yun umabot na sa ganitong punto. O yan kasi, ito yan eh. Nirereklamo ng tao, ayaw pakinggan ng PBA. Ayaw makinig yung San Miguel. Well, kasi sila yung nakikinabang eh. Ayaw, yung MVP, ayaw makinig, MVP group. Hopefully, yung MVP group, sila ang mas maunang maggawa ng moves. Diba? Kasi, tingin ko yung San Miguel di talaga gagawa ng moves yan eh. Ayaw makinig sa hinaing ng tao na, teka, niloloko nyo na kami. Parang kayo-kayo na lang nag-champion. Parang lugi na, hindi na patas para sa lahat. Gumagawa kayo ng rules, hindi nyo sinusunod. Diba? Kaya ako nga in-interview si Coach Yeng Giao eh. Yun yung mga hinaing, hindi lang ng mga viewers, maski ng mga ibang tao dyan sa loob ng liga ninyo. Pero ayaw makinig. O aabot pa sa punto na may isang team na gusto nang mag-break away. Yung apat na matitinong independent teams mag-break away na doon sa PBA to start a new league, 'di ba? Pero sumagot naman yung tatlo daw na they are not interested. O, hindi naman din kasi ganoon kadali 'yon. Eh PBA is PBA pa rin, yung infrastructure, yung ang hirap mo ng panibagong liga. Tingnan mo yung sa MPBL, sa ano hirap sila. Hirap sila. PBA secured ka na, mas ano ka na, and hindi talaga madali. Kumbaga, yung ininvest mong pera, yung ina mo pag nag-break away ka, diba, liliit yung value din ng team mo eh. Kasi iba pa rin yung level ng PBA talaga. Okay? So, hindi daw interesado yung mga team. Pero, the mere fact na nilabas nila to,
nilabas nila sa publiko ito. Di ba? May ano talaga, may smoke. May there is trouble brewing. O ganun pa man, gusto nilang ayusin. Sumasakit ulo nila dito sa Converge, matigas ang ulo. The board shut down Pineda's appointment 2 months ago because they want to remain apolitical. At the same time, kasi meron daw pag-aaring mga team sa ibang liga itong si Dennis Pineda. Baka conflict of interest, ganun. Para sa akin, hindi masyado. Yung sa politika, maintindihan ko pa. Ang isang second option yata, yung brother-in-law nitong si Gov Delta. Meron siyang brother-in-law na basketball player din. Baka yun ang si Archen Kayabyab. Baka yun ang posible. Yun na lang ang governor instead of si... Talagang masakit sa ulo itong Converge. So they want to set a meeting with Willie Marshall, yung may-ari ng Converge, of course si Dennis Anthony Uy. Yeah, syempre si Dennis Anthony Uy, ano din 'yan, no? Ultra billionaryo din 'yan, hindi naman 'yan basta ano, di ba? They want to set a meeting, pero ang gusto nila yung meeting sa PBA office, wag sa restaurant. Oh, yun ang condition. So ayan, sa akin lang. Maganda na lumabas itong mga issue na to. Kasi bakit, isipin mo na nasa PBA ka na, bakit mo iisipin mag-break away? 'Di ba? Anong rason? 'Di ba? Yan yung paulit-ulit nating sinasabi na unti-unti sana gawan nila ng paraan na ayusin na yung mga unfair na farm team tsaka mga trade na yan. Kailangan pa bang umabot sa ganyan na merong mga team na magte-threaten na mag-break away, 'di ba? So hopefully mapag-usapan nila ng mabuti, and maybe simula ito na they could enact changes, or baka naman pwedeng wala ding magbago, paparusahan lang nila sa Converge, 'di ba? Ultimately dito mo makikita na malaki din pala ang importansya nitong mga independent teams. Kasi pag umalis yung apat na yan, sino matitira sa PBA? Parang intercompany games yung mangyayari diyan sa PBA. 'Di ba? Ano sabi nila, paliga ni boss, 'di ba? So, yun lang. Interesting, very interesting. So, I will update you kung mayroong mga nangyayari, guys. Okay, so see you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye mga ka-PBA. Please follow @ Models of Manila on TikTok.